Ang sentence na to ay merong time expression na since we at nagsimula ito sa sentence na they are best friends. So ano ba ang tamang tense ng no ang gagamitin natin dito para maipakita na noon pa man hanggang ngayon merong connection, no? Ang connection sa past at present. Magkakakilala na sila noon pa man hanggang ngayon. At ang option A ang makapagpapakita ng meaning na to. Dahil present perfect tense ng verb ang pwedeng makapag-express ng ganitong meaning na ang isang sitwasyon ay patuloy na nangyayari mula noon hanggang ngayon. Ang option B ay past form lang, wala siyang connection sa ngayon. Ang option C naman ay present simple lang din, walang connection sa past. Ang had known naman na past perfect tense ay para lang din yan sa past events, kung ano yung nauna sa mga iba pang past events.